Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Yes! Kuya! Kuya! Ay, busy ka na naman. Dito. Ayan o yung radyo. Laksan mo na. Sige na, pagdikitin mo yung dalawang palad mo, kuya. Ayan, pagdikitin mo. Yan! Kuya! Yuhu! I'm here! Yan, pagdikitin mo. Yan, pumalakpak ka. Yan! Congratulations! Deserve! Alam mo, sobrang saya ko sa'yo para pumalakpak na rin ako. Diba? Dahil mo ng palakpak, sumusobra ka na. Alam mo, ang saya ko for you. Siyempre, bukod sa nakapamingwit ka ng magandang asawa, siguraduhin mo walang sabit yan, ha? Natutuwa ako sa'yo. Kasi ang dami mong na-achieve this year. Deserve. Ano ba mga sikreto mo? Wala ka naman mga kinausap na mga opisyal dyan, no? It's a happy Wednesday, Kabisyo. I'm back. It's me, your one and only. Ang babaeng takbo ng takbo sa isip mo. Wow. DJ Mara Tony para sa programang Love Trip. Yo, pakinggan nyo to. Trip lang. Hala siya, naiyak ka, no? Nakikita ko dyan sa mata mo, talagang, ay, oo nga, no, ang dami kong small wins this year. Teka nga, tanongin nga kita. Ano-ano ba ang mga na-achieve mo ngayong taon? Ha? Bagong bahay? Bagong motor? Bagong jowa? Ay, sana all! Ako kasi mag-iisang taon na wala pa rin jowa hanggang situationship lang. Ala, true to life. Alam mo, ang sarap talaga mag-reminisce, no? Tingnan mo. Sige nga, spell reminisce. DJ Mara Tony, pinahihirapan tayo. Ang sarap alalahanin. Yun na lang, para mas madali. Alalahanin ang mga bagay na na-achieve mo this year. Dahil syempre, sa paghihirap mo yan, kuya. Ganon! Syempre, wala kang ma-achieve kung tatamad-tamad ka, diba? Sige nga, pag-usapan natin yung ngayong hapon. Kasama pa rin ang iyong daldalerang atleta, DJ Mara Tony. Diyan ka lang nga, huwag kang aalis. Makinig ka muna ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Monday. Kailangan pa bang memorize yan? Basic. Ramdam na ang Pasko sa Love Radio. Basic!